Hello po mga ka-DIY, mga ka-teknik. Ngayon po ay may pinapaayos sa akin na speaker mga ka-DIY. Ito po yun mga ka-DIY. Ganitong speaker po. Hindi ko po alam kung anong pangalan na ganito ng mga speaker. Ngayon mga ka-teknik, testing natin mga ka-teknik. Ito mga ka-teknik, testing muna natin dito sa charger mga ka-teknik. Kung makikita ninyo, umilaw po yan. Pagsaksak natin, trinay ko na to kanina, mag-short circuit siya mga ka-teknik na. Kita niyo mga ka-teknik, pag sinaksak ko to mga ka-teknik, ayan, shorted po siya mga ka-teknik. Try din natin dito mga ka-teknik. Kung iilaw ba siya. Ayan, hindi po siya umilaw. Ngayon mga ka-teknik, simulan na natin mga ka-teknik. Panigurado mga ka-teknik. Balik natin ito mga ka-teknik. Ayan mga ka-teknik, oh. Shorted po siya mga ka-teknik. Isa lang po posibilidad yan mga ka-teknik. Ano lang po, diode lang po yan, yung entrance diode niya mga ka-teknik. Simulan na natin mga ka-teknik. Buksan na po natin mga ka-teknik or ka-DIY. Please subscribe naman po sa inyo dyan mga ka-teknik. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, don't forget to subscribe for more videos. Marami pa kayo makikita na yung masishare ko rin yung sa inyo yung knowledge ko mga kateknikan. Ito po mga kateknik yung loob niya kateknik. Please don't forget to subscribe and or comment kung may mga tanong kayo. Sasagutin natin yan. Pakishare na lang din mga kateknik sa may mga alam na kateknik na gusto makatulong kayo mga kateknik. Pakishare naman mga kateknik para hindi na sila magbayad ng malakihan sa mga technician. Kaya lang nila ito mga kateknik kung may ganito sila. Ito po, disconnect po natin to. Ito rin po. Kung makikita niyo mga kateknik, ito yung primary,
Ito naman yung secondary diode mga kateknik. Galing dito sa DC kasi nagsushorted siya, at dito galing sa transformer. Galing dito mga kateknik. Kasi yung diode, yan ang unang umiinit mga kateknik kapag matagalang at malakasan. Diode talaga mga kateknik. Okay. Tanggalin natin ito mga kateknik. Please paki-subscribe na lang po mga sir or ano man dyan, dahil bago pa lang po ating channel mga kateknik. Mga ka-DIY, tapos na po natin ihinang.
ayusin po natin mga kadayay para hindi siya mag short mga kadayay. Yan. Okay na po mga kadayay. Ito po yung sira mga kadayay. Kabit natin ito mga kadayay, testing natin. Testing natin ito mga kadayay. Nabaliktad pala natin ng isa mga kadayway. Balik natin mga kadayway. Pause ko lang. Balik na po natin. Kapag ganitong amplifier mga kadayway. Yun ang kumuna. Madaling masira mga kadayway. Kapag matagalan yung music mga kadayway. Sobrang init ng diode mga kadayway. Take my hand.
Ngayon mga kadayay, testing natin sa AC mga kadayay. Baka di okay ang AC, pero okay na yun mga kadayay kasi yun ang secondary entrance yung mga kadayay. Papuntang AC mga kadayay. Testing natin yung AC mga kadayay. Mga kadayay. Kadayay, napasok po yung ilaw mga kadayay. Yan mga kadayay, testing natin sa AC mga kadayay dito. Yung kanina mga kadayay, itong ilaw na nasa ilalim mga kadayay, kaya pinaklas ko ulit. Yan mga kadayay, may ilaw na. At subukan naman natin dito mga kadayay kung hindi na ba siya shorted mga kadayay. Ayan mga kadayay, may ilaw po. Meaning okay po mga kadayay. Balik natin yung speaker.